Bishop Rolando Trietrona, the SCAP National Chaplain, Chairperson Tati Licuanan, Chairwoman, rather, Commission on Higher Education. Marami nga pala sensitive dito sa araw na to. Bishop Tony Ledesma, Ms. Sonia Rocco, Ms. Teresita Nitorreda, officers and members of the Student Catholic Action of the Philippines, fellow workers in government, mga minamahal ko pong kababayan. I'm sorry, I forgot to mention, of course, our host sister, Lilia Therese Tolentino, President of the St. Paul University, St. Paul's College Sisters Community, and the Academic Community of St. Paul University, Manila, and Mr. Baltasar Rodrigo, former President of the CCP. Napapansin po niyo, wala tayong teleprompter tong araw na to. Dalawa pong dahilan nun. Yung una, hindi ko gusto yung ginawa ng talumpati para sa akin. Pangalawa po, siguro naman, dahil last time na may Pangulo po na Republika na humarap sa inyo, hindi pa ako kinakasal ang mga magulang ko, siguro naman dapat mas malaman at mas madamdamin ang ating sasabihin itong araw na to. Nung nakita ko po imbitasyon, sabi ko talagang tumanda na yata ako. Panahon ko kasi Student Catholic Action pa lang ang pangalan nito. Ngayon, SCAP, nadagdagan. Hindi ko man napansin na nag-SCAP na pala siya. And I have to congratulate SCAP. It's on its 75th anniversary. I can guarantee that none of us before you were at the founding of SCAP. Okay. I'd also like to thank each and everyone. I understand that in our drives for change and transformation in our country, especially in last year's election, you did support my candidacy, and for that, if I have an opportunity to do the actual changes, it is because of your help then, and I'm looking forward to having more of the same help as we continue the transformative process in our country. Ganda ko siguro, kwento ko sa inyo isang exchange namin ng text messages ni Father Jet Villarin, Society of Jesus, na medyo ahead sa akin yun sa Ateneo. Nung nasa Cagayan ako kamakailan, tinext niya ako, sabi niya, kung may oras ka, dumaka muna dito sa Xavier University. Sabi ko, Father Jet, pasensya ka na, 5 ang lakad ko itong araw na to, napaka-limited ng oras. Sabi niya, naunawaan kita. Talagang mahirap yung buhay mo, napasukan na yan, siguro ito na ang purgatorio mo, at didiretso ka na sa langit. At doon tayo papasok talaga sa ano ba gusto ko talakayin sa inyong araw to. Isang araw kausap ko po si Secretary Jess Robredo. Pinag-uusapan namin ang gobyerno tsaka relasyon niya sa media. Sabi niya, alam mo nyo, tingnan nyo yung carnapping. Last year, nagdala pa ako ng PowerPoint nila. Okay. Last year, in the first quarter, there were a total of 489 cases of combined four-wheel motor vehicles and motorcycles carnapping incidents. Today, there is 200 in the first quarter of this year, 255 for a reduction of 47.8%. Okay. Hindi ko naman sinasabi kung natanggal na natin carnapping, pero malaking under-up. Okay. Pag dumating sa motorcycles, it is already 52.94% of a drop. Pero pag binasa po natin sa mga dyaryo, sa TV, parang lumalala lalo ang carnapping. Ang alam ko, pag may drop, kumukonti at hindi ho increasing. Sabi niya, ang hirap po dito, marami tayong nagagawa, pero isang insidente lang, yung pagkaka-kidnap doon sa anak po ni Atty. Lozano, ay para bang sira na ang buong programa. Okay. Ba't ko pinasukan yung carnapping? Siguro yun kaisa-isang tema. Kung titingnan natin na maraming problema sa mundo, palagay ko po nagmumula to sa kabaliktaran ng kung anong pagiging Katoliko. Di ba pag Katoliko, tinasabi sa atin, darating ang panahon, harap tayo sa Diyos, at tatanungin tayo, ano ba ang ginawa mo para sa kapwa mo? Sa English, para mas precise, what have you done to the least of my brethren? At dinagdag pa doon, you have done unto me. So yun ang problema. Parang baliktad na mundo. Pag meron hong nagkarnap, di ba? May isang tao, may-ari na sasakyan, pinaghirapan niya makamtan yung sasakyan, may darating, aagawin. Walang pakialam doon sa yung interest o kapakanan ng kanyang kapwa. Pero baka mas simple, pollution. Yung pollution, lahat tayo nakakita na siguro ng bus, na bubuga ng katakot-takot na itim na usok. Nakita tayo ng motorsiklo na pag pinaandar, nawawala na yung motorsiklo sa kapal ng usok.
Alam ka naman, hindi napapansin nung nagpapatakbo nung sasakyan na yun, talagang grabe yung pollution na ibinibigay niya. Nung more or less edad niyo ko, merong kasabihan, tumingin ka sa langit, kanya, pag nakita mo yung mga estrella, malamang hindi uulan. Dito po sa Metro Manila, kadalasan, tumingin ka sa langit, nawawala lahat ng estrella. Sino nakakita within the last week ng estrella? Dito sa Metro Manila, pakitaas lang po kamay. Now, the problem is, 80% of the pollution, no, in Metro Manila is due to motorists, no, or to motor vehicles, or as they put it, mobile installations. Alam mo yung, hindi lang naman yung nagpapatakbo ng sasakyan, yeah, na walang pakialam. Basta, bakit ko paparepair ito? Tumatakbo pa naman, basta bahala na kayo. Pag nabug ako na ito, usok na ito, wala na naman ako dyan eh. Pakialam ko, yung maiwanan dyan. Kasabot na rin po yung mga unethical na smoke emission testing centers. Saan naman kayo nakakita? Testing mo, non-appearance. Hindi ho dumating yung sasakyan, isa-certify na nagko-comply sa Clean Air Act. Paano mo isa-certify? Hindi mo nakita. O di wala rin pakialam yung unethical, di ba, na smoke emission testing center. Kung ang lalanghapin ng susunod na saling lahi, ay talagang puno ng polusyon. Siguro isang example na lang. May bakbakan kami ngayon ng ombudsman. Siguro isang case na lang ang pinakamaganda doon, yung kay Garcia. Sabi mo nila, wala raw kasong matibay laban doon kay General Garcia. Doon sa paglulustay po niya at pagkakakamkam ng pera po ng Armed Forces of the Philippines. Si Secretary de Lima sabi sa akin, ano pa ba ebidensya ang kailangan? Etong si General Garcia nag-alok ng higit 120 million pesos isusoli raw sa gobyerno. Ina-accuse kasi siya na over 300 million ang kanyang plinander. So isipin po niyo, no? Yung nagkaroon ng plea bargain or sinusubukan magkaroon ng plea bargain, isusoli niya hindi man kalahati nung sinasabing hindi sa kanya. Dapat pa tayo magpasalamat sa kanya. Dapat pa tayo magpasalamat doon sa ombudsman na nakabawi tayo ng over 120 million. Iwan ko na sa inyo yan. No? Pag ikaw ba ninakawan, ibabalik sa iyo, hindi man kalahati, ang sagot mo ba doon, thank you? Anyway, so in that context, no, talaga yung pagtitipon nyo itong araw na to, talaga malaking bagay. Yeah. Pwede naman kayong nag-internet na lang. Pwede naman kayo nagtanong, ano ba ang sining palabas? O baka nagtanungan kung ano nangyari doon sa teleserye hindi nyo nakita kagabi. Or i-check kung paano makadagdag ng load nyo. In short, no, yung sa mga problema po ng ating mundo, kung babalik tayo na parati na lang, ano ba yung sa akin, as opposed to, ano ba yung magagawa ko sa kapwa ko, talaga walang mangyayari sa atin po. At kayo, sa paglitaw nyo itong araw na to, sa pagtulong nyo sa mga programang tulad ng pagbibigay ng spiritual formation that produces the Christian leaders who will work for social transformation. Talaga mo dapat palakpakan yung sarili nyo at talaga yung po importante. Ngayon, baka naman pag-alis nyo dito, kanina optimistic kayo, tapos ng misa, talagang buhay na buhay tayo, di ba? Tapos puro good news, puro bad news sa makakamtan nyo, baka naman sumuko na kayo. Hindi, marami yung good news. Okay. Amongst the good news, siyempre nabanggit ko na po, carnapping incidents down. And alam mo, even the pollution index in Metro Manila has been improving. Sabi po ni Secretary para ng DNR, it has improved. Pero hindi pa naman ganun ka-dramatic. But to be honest, no, there are days, I live in Manila, there are days already that there are stars that I managed to see. And I say, mukhang umaasenso na yata tayo, maski pa paano. Okay. And even as far as the ombudsman is concerned, no, with her tremendous power to file charges and cases against anybody and everybody in government, and also with the people who will be accused, no, of joining these people who have been charged. No? We have succeeded at least in getting out of the House articles of impeachment and for trial in the Senate in about a month's time. Okay. So, bottom line po, yung hinahabol natin pagbabago talaga naman po nangyayari.
Ang pagkaintindi ko, marami raw sa inyo college. No, ako po'y college, siyempre panahon namin, martial law. So, yung una namin problema, kami ba'y kukulong? Kung ikukulong kami, hindi ba kami isasakdal? Gaano katagal kaya kami kukulong? At kung sakaling hindi ka na maikulong, sana may trabaho kami. At nung panahon nga ho yun, talaga napakahirap ng trabaho. Hindi ko naman sasabihin na ngayon napakadali ng trabaho. Pero alam mo niyo, talagang mahirapan akong hindi maengganyo sa mga pinupunta nating iba't ibang lugar dahil talaga napakaraming good news. For instance, no, meron pong kumpanya, ang ngalan niya ay Convergys. Late last year, pinuntahan namin inauguration ng kanilang facility dito po sa San Lazaro. Okay, malapit lang po dito yun. At another time, they had about 20,000 workers. No? They are a BPO, a major BPO entity. And I had occasion to see an ad on a bus that said, Convergys 30,000 and still growing. Okay? So they are opening at least 5 new sites this year. Each site will produce about 2,000 workers. And the 2,000 workers, in turn, will induce the other services, yung mga 7-Eleven, yung mga convenience store, Starbucks, etc. For each job in the BPO industry, you produce another 5. So the 5 sites at 2,000 each produce 10,000 workers. The 10,000 will induce another 50,000 workers in various service categories. And that helps me fulfill my promise of getting more jobs. Yung AGNP, no? There was a time, it was the biggest construction company in the country. It fell on very hard times. Today, it has resurrected itself. It has $10 billion in existing contracts. No? It has room for an additional 4,000 workers that they're desperately trying to recruit, no, to service all of the contracts that they already have. It has, when I visited them, alam mo yung hindi ko akalain magagawa natin sa Pilipinas yun, at least in my lifetime. They built a factory, an oil refinery, for the 6th largest oil refinery in the world for British Petroleum. They built it on a modular basis. Kumbaga, ginawa mo yung factory, hindi pa assembled, isi-ship to America in Indiana. At pagtayo doon, no, it will even enhance. Baka yung 6th might become the 5th largest refinery in the world. But again, they saw the comparative advantage that exists in the Philippines, no? Tapos isipin nyo, 80 modules. Siguro each module would fit inside this auditorium. 80 of those we will ship and they will assemble in Indiana. And the best thing about it was their quality control people, British Petroleum, came to the Philippines, examined everything, and found 0 defects. Walang pinakorek. Tapos na huya time, pwede na. Hindi na. Ngayon, pwede na yung perfect. Kaya, my hats off to AGNP. Okay. Mga 2 points na lang po. Baka naman paantukin ko na kayo ng gusto. Kada makausap ko po kabataan, isa lang pinapaalala ko. Yung mga problema ng mundo, sabi ng magulang ko sa akin nung more or less age nyo ko, sabi niya, hindi pa problema to. Pero paghandaan mo, no, na pag-usayin yung sarili mo, darating ang panahon. No? Kaming nauna sa inyo, magre-retiro na, wawala na dito sa mundo, kayo naman ang may responsibilidad. At siguro tarin natin muna, why? No? Kung sakasakaling tama ang gagawin natin sa pagbabago ng ating lipunan, no? Dahil mas bata kayo sa akin, siguro mga nasa 20 and below kayo. So 3/4 of your life expectancy is still ahead of you. Ako naman po, lampas na ako ng 40. No? Therefore, kalahati na lang ng buhay ko natitira sa akin. No? Punto po niyan, kung tama ang gagawin natin collectively, mas matagal kayong makikinabang sa gumandang lipunan natin. Di po ba? May reverse syempre yan. Pag pumangit naman ang mundo natin, mas matagal kayong magtitiis kaysa sa akin. Bottom line, talaga nasa mas interest nyo na makialam, makilahok, at talagang makisama sa pagsasaayos po ng ating lipunan. Ngayon, ano mga pwede natin gawin? Alam nyo, ang hirap talaga sa pag kino-confront yung mga problema ng mundo. Talaga may tendency maging manhid. Yeah. Doon na mag-uumpisa yung wala akong pakialam. Huwag na akong makilahok. Basta ayos yung akin. Wala na akong pakialam sa iba pa. At doon nga ako nag-uumpisa lahat ng problema natin. Pero every time nakikilos tayo, no? Kunyari, darating na exams. Madali nga naman talagang maghanap ng pinakamagandang paraan gumawa ng kodigo.
Baka high-tech na coding ko na ngayon, tinatransmit through text. Pero at the end of the day, did you prepare yourself? Did you do justice to the people who took time out, who exerted so much effort, who expended their treasure to get you to the point that you have a diploma that certifies you are properly trained? Okay. Tayo ho ba, pwede tayo magtyaga ng konti? May nakita tayo sa ating, tayo sumasakay ng public transportation. Pag nakita natin itong sasakyan na to, hindi nakikisama sa lipunan, walang pakundangan, magdagdag ng polusyon, baka pwede tayo maabala. Huwag tayo sumakay doon, i-boycott natin siya. Hanggang umayos-ayos ang kondisyon niya. Hindi naman siguro ganun kahirap yun, di ba? Dahil sa Metro Manila, there's something like 12,000 plus buses flying the routes when we only need 3,600. So, ang dulo po niyan talagang sila naghahanap ng pasahero versus tayo obligado sumakay sa kanila. Dagdag ako pa po. Nagpunta po kami sa Palawan. Sa Palawan po, meron silang tinatawag na underground river. Itong underground river, talaga nakakainganyo po. Yung buong komunidad, nagtatrabaho, simula, binigyan sila ng biyaya ng Diyos, di ba? Na pagtulungan i-preserve itong underground river na to. It is now one of the last 28 contestants in a contest called Natural Wonders, New Natural Wonders of the World. Okay. Ang pakinabang po niyan is, pag pinag-uusapan lang yung lugar nyo, maski na gaano kaluma na tulad ng Taj Mahal sa India, no, nagkaroon ng engganyo sa turismo. 60% ang dinagdag because of this contest. That was called the man-made, new man-made wonders of the world. Tayo naman po doon sa natural. So yung contest will eventually come up with 7 winners. That will happen by September. Okay. So out of the hundreds and hundreds upon nominees and candidates, we are down to the last 28. Even if we get to the last 14, that increases tourism by about 40%. And that is a big number. Tourism naman in turn induces so many jobs. So ito pong opportunity natin. You can text PPUR. Let me repeat that. Text PPUR and send to 2861. That is the way to win votes. In the Philippines, we have 80 million cell phones. Okay. 80 million cell phones for 95 million Filipinos. Sabi ko, hindi ko akalain, 15 million pa lang natira nating infants or babies. Pero di ba? Halos, para lalabas ka, everybody has practically. 95 million Filipinos, 80 million users. Okay. So, dulo po niya, no? Yung isang text nyo na imbis na sabihin yung kamusta ka dyan, sasagot sa yung wala lang. Yeah. Baka pwede kayong dalawa, magkasundo na kayo. No? Text PPUR, send to 2861. Okay. Now, can I just advertise some of the programs government already has? No? Okay. There is a National Youth Commission Volunteers Program, and it encourages the youth to volunteer their time, talent, efforts in various advocacy and skills enhancement activities programs. NYC accepts volunteers who submit prescribed requirements and who are issued the NYC Volunteers Passports that serve as the record of participation. There is a government internship program also under the NYC, and you work for government for about 2 months. You receive a monthly stipend equivalent to 75% of the existing minimum wage. The program aims to assist students and out-of-school youth primarily to augment their school fees while learning how a government indeed works. We have the 10 Accomplished Youth Organizations, which is a yearly program. Ito po yung mga halo-halo pong mga NGOs at advocacies nila. Meron, ang naalala ko pong isa, nasa Baguio po siya, problema na sa Baguio, napakaraming mga gang. Tapos ang advocacy niya, itigil yung pag-aaway nito mga gang na to at matigil yung violence po sa Baguio. Kaya po yung kanilang organisasyon, isa sa naging awardee. There are advocacy campaigns of the National Youth Commission, which encourages healthy lifestyles for the youth, anti-drug and substance abuse, adolescent, huwag na natin pag-usapan yung isang yon, promotion of good citizenship, among others. You have other volunteer service organizations, the Red Cross, the Pag-asa Youth Association of the Philippines, and others. CHED also has its national orientation of student leaders. Okay. Bottom line, and the end of the message is this.
Okay, ulitin ko lang ako. Nag-apela ako sa kabataan ngayon po. No? Kayo talaga naman ang pag-asa ng kinabukasan, pero kayo rin ang pwede maging solusyon ng kasalukuyan. Kayo po kasi ang napakaklaro, ano ba ang tama, ano ba ang mali. Kayo ho siguro ang pwede gumising doon sa mga nagtutulog-tulugan na pagkatagal-tagal na. No? Umiiral ang kanilang sistema na walang pakialam. Pwede po nyo sabihin, magtatanong lang. No? Sa driver, no, sasakyan na nagpo-pollute, kuya, tama ba na may iiwan mo sa amin? Hangin na hindi pwedeng mahingahan. Yeah. Yung po nagtatapon ng basura sa mga ilog na parati tayo may floods. Dito po malapit rin yung Paco. Sa sobrang daming itinapon na basura doon po sa creek sa likod ng Paco Market, wala na po yung creek, pwede na kayong maglakad pagtatawid ng Pampang. Pero buti lang, may grupo, nakialam, nakilahok, at ngayon po binubuhay na nilulit yung Paco Creek na yan. Yung Paco Creek po yun, pwede maging source of life. Di ba? Yung mga isda, alam naman po niyo yung chain, yeah? Na wala talagang bahagi ng creation ng Diyos ang pwedeng mabuhay na nag-iisa. Lahat po niyan dikit-dikit yung ating biosystem. Importante po yung biodiversity. So nakialam po sila, binubuhay na nila ulit ngayon. Nagtulong ang public sector, nagtulong ang private sector, at dyan po, hindi nila sinabing wala kaming pakialam, hindi naman kami gumawa niyan. Sila po nakialam, binuhay nila ulit yung Paco. So doon yung magtatapon sunod ng basura. Alam niyo, meron po tayo kasi mga river systems ngayon. Sa dami ng pollution na iniwan doon, meron pong bubulusok na methane gas. Sabi niyo, naging factory na ng methane gas. Ano ba yun? Sa decomposition yun eh. So yung magtatapon ng sabi, uya, ate, tama ba naman yan dyan mo itatapon? No? Dahil meron naman tayong solid waste management. Batas po yan eh. In short, no? Kung may tumutulak ko sa amin nung panahon na parang kulang mag-hope, masa kami, nanaginip kami. Hindi naman kailangan tanggapin yung nangyayari ngayon eh. Pwede naman tayo may gagawin dito. Sa ating po pagtutulungan, no? Yung minana natin problema, problema talaga yan. Pero ang pangako ko naman sa inyo, yung kinabukasan, di hamak gaganda, basta nagkatulungan po tayo. Magandang araw po sa inyo lahat. Maraming salamat po.